bagong variant, bagong banta sa kalusugan, ang Omicron. The California and San Francisco Departments of Public Health have confirmed that a recent case of COVID-19 was caused by the Omicron variant. Donna Cruz and her family drove all the way from Bulacan to Tagaytay before heading to Batangas to celebrate her child's birthday. We're so exhausted with what is happening now. Talagang yung restricted na yung lifestyle natin. It becomes so difficult for us. Kasi parang hindi pa rin natin na-achieve yung supposed to be new normal. Halos lahat ng ating mga kababayan gusto nang bumalik sa dati. Pero ang lagi mo natin pinapaalala, hindi na po tayo babalik sa dati. Heto na naman tayo sa pandemyang to. Walang katapusan? Nakakamiss na yung normal na buhay noong pre-pandemic. Alam mo yun, yung nakakasama mo mga kaibigan at kamag-anak mo. Yung bang hindi nyo kailangan mag-face mask para kumain at mag-party, magsaya? Shanghai! Epic friends! Asa po yung Shanghai? Pangalan ko po yun. Nakakapagod na? Pandemic fatigue. This can occur when people get tired of the pandemic measures and become less likely to follow the health protocols or practices. Mahirap huminga sa loob kasi masikip. Ito yung mga taong hindi sinusunod yung tamang pagsusuot ng face mask o yung mga taong hindi din nagfa-follow ng social distancing. Dami niyan. Last year nga, dahil pumapasok ko on-site, kailangan ko mag-travel mula sa bahay papunta ng office. Doon pa yun sa Quezon City galing ako Caloocan. So yun, nagkasakit ng COVID-19 ang lolo nyo. Partida pa yun ha, kasi sobrang ingat ko nun. Pero tinamaan pa rin ako ng COVID-19. Okay lang naman ako. Ang totoo, gusto ko lang mag-vlog at i-update kayo sa mga pinaggagawa ko these past few months. Ang tagal na rin kasi mula nung huling upload ko dito sa YouTube. Yung pag-alis pa yata ng brother ko papunta sa Qatar yung last. Ang tagal na nun. Kaya ito, naisip ko na i-update kayo dito sa YouTube, sa Facebook. Tsaka parang proof of life na din. Alam mo, nakakatuwa din, no? Kasi after almost 2 years ng pagka-quarantine natin, nakakalabas-labas na din tayo. Laking tulong din nung vaccination natin. Tsaka lalo na yung mga bata. Isipin mo, 2 years din sila nagstay sa loob ng mga bahay nila during the pandemic. Tapos ngayon, nakakalabas-labas na din sila. Sakto pa, holiday season. Nakakatuwa nga kasi yung mga COVID cases natin dito sa Manila buwababa na. Dahil din dito, yung alert level buwababa na din. Nakapagtagaytay na nga kaming pamilya Ano yan? Habang naglalakad din yun. Bakit? Bakit natin kukunan yun? Mukhang nasa... Ano yan? Parang pa ako nakita yung parang kuha ni mamang ganyan. Kunan ka ito ulit? Ito yung parang kuha ni mama na... Ito. Sige. Tayo na? Mamaya, mag-iingat.
dami pa lang talaga tao ngayon pag Sunday, no? Ganda ng pagka-blue, parang blue nung sa'yo. Hindi naman. Ayun na. At nung birthday ko naman, nagawa kong i-celebrate ito kasama ng pamilya ko at ng girlfriend ko. Kasama yung pinaka-close kong mga kaibigan. Isa yun sa pinakamasayang birthday ko kahit na nasa gitna ng pandemya. Ang totoo, kinakabahan pa rin ako pag lumalabas ako ng bahay. Lalo na pag nasa matataong lugar ako. Nandiyan pa rin naman kasi yung pandemic eh, hindi pa rin siya nawawala. Pero hindi naman pwedeng lagi na lang tayong nasa loob ng bahay. Kasi kailangan pa rin natin magtrabaho. Kailangan pa rin natin magkaroon ng social life kahit na through online lang or kahit na maliit na gathering lang. Basta sumusunod tayo sa mga protocols at mga safety procedures, syempre. Alam nyo, kahit na katingkati na tayo lumabas para makipag-date sa mga girlfriend o boyfriend natin, marami pa rin namang mga ways para makipag-date. Katulad na lang ng ginawa namin ng girlfriend ko. Nanood kami ng concert ng Ben and Ben online. Live yon, or was it? Hindi ko talaga sure kung live yun eh, pero siguro recorded live. Pero ang saya. Nag-enjoy naman kami dalawa nun at talaga naman masasabi kong nakaka-in love. Lux. Hindi natin alam kung kailan tayo babalik sa pre-pandemic state or kung babalik pa ba. Ang totoo, nakakapagod talaga itong pandemic na to simula nung last year pa. Dito nga nag-umpisa yung pandemic fatigue, di ba? Ito yung halos hindi na tayo sumunod sa mga protocols dahil sa nakakapagod naman talaga. Pero kailangan eh. Di ba ganoon naman talaga tayo? Marunong tayo mag-adjust sa environment natin. Yun yung challenge sa atin eh. At yun yung skill natin na magagamit natin ngayong pandemic. Kahit na nasa alert level 2 na ang buong Metro Manila, maigi pa rin na nag-iingat tayo. Lagi pa rin tayo magsuot ng ating mga face mask, maghugas ng kamay, at laging mag-social distancing. Kahit na sabihin natin na konti na lang ang nagkakaroon ng COVID-19 ngayon, maigi pa rin na mag-ingat. Lalo na ngayong may bago na namang variant na mas nakakahawa. I always appreciate the beauty of one's ethnicity. They dress, sing, play instruments, and even dance in their own unique way. Even the aesthetics of the facial features, round, high cheekbones, and soft features that would make you think the subject is 10 years younger than her real age, not to mention the incredible genetics. Okay. Unboxing. Unboxing. Ta-da! Ganda rin! Ganda, no? Ganda! Ano siya? Ano yun? Jordan 1 Low Jumpman na Dusty Pink. Dusty Pink. Dusty Pink. Ganda. Saka ano? Pangalan niya parang Canyon Rust. Yun yung Canyon Rust. Mga tol, maraming salamat sa pagsama sa akin sa short na video na to. At sana kung nagustuhan ninyo, mag-like ka na, mag-comment ka na din kasi gusto ko talaga makabasa ng mga comments ninyo. Dito ko nalalaman na may nanonood. Tsaka, wala, masaya talaga pag may nagko-comment kasi nag-reply talaga ako sa mga comments ninyo at pinabasa ko lahat yun. At kung nakapag-like ka na, nakapag-comment ka na, mag-subscribe ka na din mga tol. Alam nyo na yan, mga tol. Alam nyo na yan. Subscribe to my YouTube channel. Tsaka i-share nyo na din tong video na to. Yung mga iba nating videos from Baguio, from Ilocos Norte. Kayo na ba alam? Mag-like, share, comment, subscribe na kayo. Okay? So again mga tol, maraming salamat sa pagsama. At again, magkita-kita ulit tayo next time. Dito ulit sa trip ni Joff. And again, this is your Kuya Joff. Bye for now.